Duterte versus Castro, Zaldico nahuli issue. So ngayon dad, kine-question ng mga tao at mga commentators ang pag-post ng ating Pangulo noong April 16 na nahuli na daw si Zaldico. Ang explanation ni Yusek Claire Castro na spokesperson ng Malacanang na nahuli means na prevent or na stop or napahinto, not necessarily mean arrested, at never daw pinost ng presidente ang salitang na aresto si Zaldico dun sa Czech Republic. Ang sinasabi naman ni Congressman Paulo Duterte na hindi na pala ibig sabihin ng nahuli ay naaresto. At baka naman daw ang ibig sabihin ng nakulong ay nagpapahinga sa loob. At kailangan pa daw mag-adjust ng mga taong bayan sa diksyonaryo ng Malacanang dahil sa kanilang creative writing. So ngayon, sinasabi din ng mga ibang news reports na meron daw post ang PCO, ang Presidential Communications Office, na ginamit ang salitang arrest na ngayon nabago na daw. So ngayon, maraming confusion ang nangyayari dito sa pagtatalo kung anong ibig sabihin ng Pangulo sa sinabi niyang nahuli na versus ngayon hindi sinasabi ng Department of Justice hindi daw naman daw na aresto si former Congressman Zaldico doon sa Czech Republic. So ngayon dad, ano nakikita mo dito? Well, kasi if we will use the literal interpretation of things, no, kung sinasabi kasi natin, na sinasabi ni Yusek Castro, ang nahuli, not necessarily ibig sabihin na naarestado, no? Tama naman siya doon sa puntong yun, meron siyang point of view doon. Pero kasi nga, pag sinabi mo nahuli, maraming, maraming connotation yan, maraming definition. One is, pwedeng naaresto, pwedeng na-detain, pwedeng pinigilan, o hinawakan, o hindi mo na binigyan ng laya, for so many reasons, no? O baka nahuli siya sa ibang sala niya, no? So yun ang literal na interpretation noon. Pero kasi ang problema kasi yung perception na tinatawag natin. Ano ba yung pagkakaunawa ng ating mga mamamayan nung nabanggit ng Pangulo na nahuli si Zaldico? Ang pagkakaunawa kasi ng mga kababayan natin, pag sinabi mong nahuli, na-aresto siya dahil nga doon sa mga kaso na sinampa ng ating pamahalaan laban sa kanya. Yun ang interpretation o perception ng ating mga kababayan. So this is a classic case of misunderstanding, no? Kasi bilang Pangulo, bilang isang leader, madalas yan talaga minsan na nabibigyan tayo ng mga maling information, ano? At hindi naman natin pwedeng masisi ang ating Pangulo kasi nga siyempre dahil kung nabigyan siya ng impormasyon ng mga kanya pinagkakatiwalaan o kanya mga opisyal, siyempre sa minsan excited siya, gusto niyang ipahayag kaagad na parang meron ng positive direction yung tinutumbok ng ating pamahalaan na maparusahan at magkaroon ng pananagutan yung mga na-involve dito sa corruption at flood control scandal, no? So yun ang kanyang point of view, no? Pero wala namang masama kahit naman sino na sabihin natin ay nagkamali pala, no? It's my bad, no? Mali pala yung natanggap ko information, no? I think it's better to admit the fact that na mali yung information na natanggap mo. Hindi naman porke Pangulo ka perpekto ka. Panginoon lang ang perpekto at hindi nagkakamali. So, I think it would have been more, kumbaga, acceptable to the public na sabihin na lang nagkamali kasi nga ang akala ng Pangulo yung nagbigay ng informasyon, yun ang nai-relay sa kanya. So, dahil naibigay sa kanya yung ganong informasyon, kaya yun ang kanyang nasabi, no? Kaya sa akin naman, kababaan ng kalooban is really very important. Humility, as we're saying, no? Whether you're a professional, you're a leader, you're a manager, you're a politician with so much power, so much, you're a famous personality, being humble is always the key to being successful in life and to be respected in life, no? Or to be understood better. Kaya kasi ito mga misunderstanding ito, nangyayari ito, no? I'll tell a short story, no? Meron din kasi isang pare na tinuturuan niya isang bagong pare na bata pa lamang. Ang tanong ng batang pare, Father, paano ba ang ginagawa niyo pag yung mga nagpupunta sa inyo, nagsisimba, parang inaantok na habang nasa gitna kayo ng sermon? Anong ginagawa niyo para gisingin sila? So itong older father, itong mas matandang pare, ang sabi niya, ganitong ginagawa ko, iho, dun sa nakakabatang pare. Sabi niya, pag sa kalagitnaan, nakita kong inaantok sila, magkukwento ko sa kanila, sasabihin ko sa kanila na, alam nyo, kagabi, meron akong niyapos at hinalikan na isang babae na asawa ng ibang lalaki. Pag sinabi ko yun, lahat sila nagigising at nagugulat sila sa sinabi ko. Pagkatapos, pag nakita kong gising na sila, saka ko sasabihin sa kanila na niyapos ko ang nanay ko at hinalikan ko sa noo kagabi. So pagkatapos kong sabihin nun, nagtatawanan sila, kaya nagigising na sila, kaya pinagpapatuloy ko na yung sermon ko. So ginaya yun ng batang pare, no, sa kanyang isang sermon at kanyang pamisa, ginaya niya yung tinuro sa kanya nung nakakatandang pare, no. So habang sinagsesermon siya, nakita niyang inaantok yung kanyang mga parishioner, no, yung mga nagsisimba sa kanya.
ay kinuwento niya yun. Sabi niya, alam nyo, kagabi meron akong niyapos na isang babae at hinalikan ko pa. Itong babaeng ito may asawa ng iba. May asawang ibang lalaki. So nagising lahat yung mga parishioner niya. Kaya lang, hindi na niya nakalimutan niya, idudugtong niya. Nasasabi niya yung nanay ko, ang niyapos ko at hinalikan ko sa noo. Hindi niya nasabi yun. So natigil siya sa gano'n dahil hindi na niya maalala. Kaya lahat ng tao sa simbahan nakatingin sa kanya at parang hindi na maganda yung kanyang perception. No? So gano'n din yung sinasabi natin. In life, there are a lot of misunderstandings. There's a lot of misinterpretation because sometimes yung communication nagkakamali. No? So I think it's better to accept that nagkamali kasi nga ang natanggap kong balita hindi ko na-process. No? Kasi talagang ganyan, pag pangulo ka o leader ka, kahit naman hindi pangulo ng Pilipinas, di ba? Kahit na ikaw ay pangkaraniwang manager, professional, minsan meron ka mga pinagkakatiwalaang tao na may nakuhang impormasyon na kuryente, ang tawag doon na kuryente, di ba? So naibigay sa iyo, ikaw naman dahil sa minsan nagmamadali ka, excited kang i-divulge yung information na yon, nabanggit mo kasi you want to make the Filipino people happy, to tell them that justice has finally been served, no? Parang gano'n, no? Pero again, as I've said, what's wrong to accept that we got the wrong information, so we apologize for this mistake, di ba? I think that would have been a better direction if I were them, no? Well, Dad, sa issue na to, may tatlong problema kasi ngayon sa issue na lumabas dito. One, sa news website mismo ng Malacanang, pinost nila na we have arrested or na-arrest si Zaldico sa Czech Republic. Yun yung words na ginamit nila. And later on, na-edit yung website na tinanggal yung word arrest. Meaning, parang na-detain lang daw siya sa Czech Republic. Pangalawa, nagdi-disagree naman ako kay Yusek Claire Castro na sinasabi niya na ang nahuli ay general term. Meaning general term, pwedeng ibig sabihin ng nahuli ay na-stop. Pero Dad, if you do a simple Google search, kahit na i-check mo sa Google search, ano ba ang synonyms o ang mga katumbas ng word ng nahuli sa Tagalog? Ang ibang mga synonyms sa Google naman nakasulat dinakip, meaning arrested, inaresto, meaning apprehended, natimbog, meaning nahuli, nahagip, meaning caught in the act. So, kahit na sa isang Google search, walang definition ang nahuli ay stop. So, yung nagiging problema dito is it makes Malacanang look bad, di ba? Kasi nagmumukhang masama yung Malacanang kung parang gumagawa sila ng mental gymnastics, naghahanap sila ng paraan para hindi sila mag-admit na nagkamali sila. Buti pa si Secretary John Vic Remulla, sinasabi niya na, oy, kasalanan ko to, na kala ko na-aresto siya sa Czech Republic, pero sinasabi niya, na-misinterpret ko yung information, so kasalanan ko yun. I think mahirap rin magtiwala sa isang leader o pinuno kung ayaw niya mag-admit ng mistake. I think it would look better for everyone kung sasabihin niya, nagkamali nga ako sa information, nagkamali yung interpretation ko, ang gusto nga ng Pilipinas, maaresto siya, pero mukhang hindi siya naaresto dahil iba yung batas nila dun sa Czech Republic. At least, it's more trustworthy pag nakikita mo yung pinuno mo, na nag-admit siya na tao lang naman siya, na he makes mistakes like you said, na we can't expect everyone to know everything. And I'm sure yung na-communicate sa kanya, baka kung sino man nag-communicate sa kanya, excited rin na, uy, narinig ko na andun siya sa Czech Republic, may problema siya. Siguro na-aresto siya, nahuli siya. So I'm sure naging excited si Mr. President. But for the future, for any future leaders, I think it's best na you admit your mistake and move on. Kasi parang nakakahiya naman na what they're doing is, what the modern term is gaslighting. They're saying na, hindi naman ako nagkamali eh. Kayo yung nagkamali sa interpretation ko or sa pagsasabi ko. So, that I think it makes him look bad. And third, I think the bigger issue here, Dad, is nagbubukha bang mahina ang Philippines or Philippine government? Kasi for the longest time, practically 1 year na nagtatakbo na si ex-Congressman Zaldico, who is supposedly one of the masterminds or major figures sa ating corruption case, one of the largest corruption issues in the country, and parang walang magawa ang gobyerno to catch him. Now, ang sinasabi naman nila is may application siya for asylum sa France. So, kung mayroon tayong intel na nasa France na siya or he's applying to stay there long term, ba't walang parang ginagawa ang Philippine government to catch him and finally hopefully close the chapter on this huge corruption scandal? Isa-isahin ko yung mga binanggit mo. No? Una yung kay Yusek Claire Castro. No? So sa akin siguro, I would not say na nagkamali si Claire Castro. No? Ang sasabihin ko lang in fact, we should admire her for going out there to defend the president. Kasi siyempre, bilang tagapagsalita ng Pangulo, ang kanyang tungkulin ay pagtanggol ang ating Pangulo. No? So, yun ang kanyang ginagawa. So, I think we should even recognize her for doing that. No? Ang mali lang kasi, yung bang sasabihin pa natin na yung definition ay medyo naiiba. Now, let me interpret the definition also. No? Kasi sinasabi niya, nahuli, not necessarily arestado.
meron siyang konting point of view doon. Kasi I think the real issue here, when Saldico was trying to go to another country, I think hindi niya yata dala yung mga papeles niya o yung mga pasaporte niya, whatever. No? Kaya siguro na-detain siya doon kasi nga wala siyang sapat na dokumento. So kung meron siyang sapat na dokumento, na-produce din niya yun, eventually siguro humingi siya ng saklolo sa mga kakilala niya, sa mga tao niya para dalhin sa kanya yung papeles. Kaya siguro eventually pinakawalan siya una. Pangalawa yung sinasabi mo, wala bang kapangyarihan ng ating bayan, no, to handle similar situations like this. So, kasi ang problema diyan, may mga batas ang bawat bayan na kinakailangan igalang natin. No? Hindi naman porque merong warrant of arrest si Saldico sa Pilipinas, immediately mai-serve natin yun sa kanya sa ibang bansa. No? It does not work that way. You have to go through a process also, judicial process. No? So, ganun din yung kanilang proseso. So, meron silang mga proseso na dapat igalang at meron silang mga prosesong sinusunod din. So, yun ang pangalawang issue dito. Hindi sa porque walang kapangyarihan ng bayan natin. Meron naman, in fact, may kasabihan nga, di ba, the long arm of justice, di ba? Aabot din yan. Kaya lang, siyempre, kung medyo malikot siya, palipat-lipat siya, pangalawa, baka may iba sang citizenship, no? Kasi ng mga sinasabi ng ibang tao, na Portuguese citizen yata siya. So, mas lalong mahirap yung kasi kumbaga, hindi pala siya tunay na Pilipino na dahil meron siyang dual citizenship, dahil pala Portuguese citizen siya. Pero even that, illegal din sa Pilipinas yun. To become a government official or officer, you should not have dual citizenship. You should only swear allegiance to the Philippines. Kung may dual citizenship ka, ibig sabihin, no, lumabag ka na sa pagkakahalal mo bilang congressman. No? Pero again, katulad sinabi natin, kahit na paano kasi may proseso yan. So talagang pagtsatsagaan lang natin. No? Katulad nangyari kay former Congressman Teves, di ba, nahuli siya sa Tibor, nag-file tayo ng mga extradition, etc. Tumagal din. No? It took some time, but eventually, naiuwi din siya. No? But it will take time. But the process will be there. No? It's not because the other countries do not respect us. It's because they also have judicial processes that have to be respected so that the transition or deportation of Saldico will be properly implemented. Ngayon naman, ang nakikita ko dito is yung intentions, ano? Kasi syempre, the president wants to show the people his intentions of catching those being investigated for corruption to show that he is sincere and serious about solving this crisis in terms of the corruption scandal and making everyone who's yung mga persons of interest be questioned and be investigated and be brought home for the proper procedure in the justice sector. So for him, it's his intention yung gusto kong tignan dito. But beyond his intention also, syempre, gusto ko rin tignan dito, possible kaya na yung mga tao na sa paligid niya, mga taong talagang, like I've seen, no, I've always mentioned this before, yung mga kabinete niya, yung mga taong na nakapaligid sa kanya, it seems that they're not really, they don't really care about the president. Kumbaga napapahamak ang presidente dahil sa mga taong nakakapaligid sa kanya at yung mga nagsusumbong ng mga paninira, nagsusumbong ng mga fake information, kaya biglang napapahamak ang ating Pangulo kasi yung mga nauupo, mga taong as we've seen, even during the corruption scandal, they've been doing major corruptions behind his back or maybe napaikutan siya kaya nalaki ng mga hindi niya nakita kasi itong mga tao nakapaligid sa kanya kung ano-ano yung mga fine-feed sa kanya. Minsan, fake information or minsan naninira sila ng mga kapwan tao para hindi makalapit sa presidente or yung mga taong walang opportunity makapag-explain sa presidente dahil wala silang opportunity to see him regularly, sisiraan nila tapos hindi na gugustuhin kausapin ni presidente kaya nagkakaroon ng mas lalong malakas na kapangyarihan itong mga naninira na to at nagbibigay ng fake information kaya sila lang ang napapakinggan. Anong tingin mo? Posible kayang ganun ang sitwasyon? Well, anything is possible. But again, as we've said even before, no, sa bawat kasi sirkulo ng mga taong may kapangyarihan at kayamanan, talagang usong-uso yan, yung mga intriga, siraan, o talagang napapaligid. Kaya sinasabi nga nila, di ba, ang Malacanang daw is crocodile spit, di ba, parang gano'n, no? Kumbaga tirahan ng mga buhaya, no? Yun ang sinasabi ng mga tao. No? Pero sa akin kasi, normal naman na may mga ganyan sa bawat organisasyon, kesyo Malacanang man, o mga kumpanya, o mga iba-ibang institusyon, normal talaga na may ganyan. Kahit ang mga sa simbahan, minsan may mga intriga din. Napakita natin yung mga palabas tungkol sa mga pope dati, na may nagre-resign,
may namamatay na parang nalason yata. Nangyayari yan sa lahat ng mga organisasyon. Pero sa akin lang, kasi nga, that's why it's very important to pray for wisdom po ikaw yung Pangulo, kasi nga kinakailangan humingi ka ng tulong sa Panginoon para magabayan ka sa iyong mga pananaw, sa iyong mga desisyon. So napaka-importante. At saka pangalawa, siyempre napakahalaga din na sasalain mo yung mga tao, no? Hindi lang sa abilidad, pero yung kanilang puso sa paglilingkod sa bayan. Kasi nga kung mag-hire ka ng tao based on abilities only, maraming magagaling na Pilipino, no? Maraming magagaling na mamamayan. Kaya lang yung iba walang puso para sa bayan, no? Marami diyan graduate pa ng Harvard, kung ano-ano. Pero ang problema kasi kung personal ang interest nila, siyempre ano yung galing kung hindi mamahalin yung bayan? Kaya napaka-importante na yung mga taong pipiliin, yung alam niyang more or less ipaglalaban yung ating mga kababayan, pangangalagaan yung kapakanan ng ating mga sambayanan, mga ganong klase na merong abilidad din. Hindi naman kinakailangan super galing, pero may puso at may galing. Yun ang importante kasi being a leader, you have to choose people na may puso, may heart, saka merong talent. Not necessarily the best, but at least with the heart, sometimes with the heart, people can become much, much better. Yun lang naman ang siguro nakikita ko dito as a leader, as a professional, as a manager. These are all experiences we go through. No? Hindi naman tayo pwedeng magsabi na hindi tayo shielded sa ganyan. Hindi rin tayo nabiktima sa mga wrong information. No? Lahat tayo nabibiktima rin ng mga kakilala natin, nagbibigay sa atin minsan ng maling impormasyon at minsan nagkakamali tayo sa desisyon natin. But siguro, the most honorable thing to do is if we made a mistake, is let's just correct it. Let's just accept it and then move on and then correct it. Diba? Ganun naman ang buhay. Lahat naman tayo nagkakamali. Sino ba naman ang hindi nagkakamali sa buhay? Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon. Yan ang aming pinaglalaban dito sa Ilocano Defenders Party List. Kasi pag may edukasyon, maintindihan ng taong bayan kung ano yung intensyon ng bawat leader, ano yung intensyon ng bawat na naglilingkod sa atin, at ano ba talaga ang totoong ginagawa. Hindi yung binabanatan natin yung mga maling terminology or yung mga maling nasabi, pero ang titignan natin yung overall intention. At pag may education, we can understand, maintindihan natin kung saan talaga ang mga nasa isip ng ating mga liderato. Kaya para sa edukasyon, malalaman natin kung sinong dapat nating iboto tuwing eleksyon. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, kung gusto natin ng better leaders, kailangan tayo mismo, ating mga kababayan, ang kailangan gumanda ang ating edukasyon para mas alam natin kung sino ba ang mas tama para sa ating kinabukasan. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kami po sa Ilocano Defenders ay naririto upang maging gabay ninyo para maunawaan ninyo kung ano nangyayari sa ating lipunan, para inyong matunton kung ano yung dapat nating patunguhan para sa gano'n magkaroon tayo ng mas matiwasay na kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.